Welcome to Serkele Ride. Ano yun? Panoorin nyo tong video na to para malaman nyo. Tara! Pansit. Nainggit ako yung ate, kumuha lang sa kumain. Gusto ko. Ano lamesa? Wala pang lamesa eh. Oo. Serkele, dinadahit. Biker, ito pala ang serkele. Dinuguan at puto. Tara, kain tayo!
Thanks for watching. See you on the next video.